Ngayon guys, medyo magbubuhat lang ako ng konti dito sa bahay. Actually ito lang yun eh. Yan, dumbbell lang. Yun, ito yung mga gantong mga pag-exercise. Ano rin to, nakakatulong din to para makaiwas dun sa sa breast cancer. Ano kasi yan eh, hindi lang babae ang pwedeng tamaan yan. Meron ding mga lalaki na pwedeng tamaan yan, pero siya, very rare naman. Pero kung physically active ka, yun, pwedeng makaiwas yun sa mga ganong sakit. So ito muna, magbuhat-buhat muna tayo ng konti. Tsaka yun dapat guys, pinapakita rin dapat natin sa mga anak natin yung mga ganito, yung mga ginagawa natin mag-exercise, kasi kung ano nakikita nila, yun din yung mga gagawin nila. Kaya dapat yung mga health. So yun guys, yun nga yung sinasabi ko. Sana yung mga i-involve din natin yung mga anak natin sa mga ganito, yung mga kaya lang nila na pag-exercise ganoon. Kasi yun nga, kung ano yung ginagawa natin, ma-adapt din nila eventually. Dapat active tayo sa mga ganito. Lalo na kagaya ko, medyo nagkakaedad na. So dapat kahit 3 times a week ginagawa natin yung mga ganito. At yung ganito lang guys, push up lang. Ganito.
So, mura lang to guys, sa Shopee lang to ito. Kung dalawa lang guys, pwede na ito. Itong dumbbell tsaka itong pang push up na to. Pwede na to, papawis lang tayo. Guys, inom muna tayo ng buko.